May mga pagkakaibigan sa banal mention po sa Adventist World Radio Maguindanao. Magandang hapon po, So, thank you for booking. And also for from Adventist World Radio Salud from Zamboanga del Norte. Palagi po itong Salud Radio na nakatutok sa atin. And sa lahat po ng Adventist World Radio na nakahuk ngayon, especially here in General Santos City and in the province of Region 12. So, sa ating masisipag na sumusubaybay sa programang ito, praying po na nabibless kayo at ang inyong pamilya sa ating programa. And also, sana po lahat ay nakasettle na at magdidiscuss po tayo ng another topic ngayong hapon. So, before niyan is, I am inviting everyone for a short prayer. Makapangyarihang Diyos naming banal, kami po ay nagsusumamo at nananalangin. Amin pong ibinabalik ang aming pagsamba sa iyong banal na pangalan. Tanda po na kami ay makasalanan at humihingi ng pangunawa. Basbasan po kami ngayong hapon. Idinadalangin ko po na sana ay gabayan mo kami habang kami ay nananahan dito sa mundo. Upang sa gayon, sa darating na panahon, kami ay makakauwi na sa lupain iyong inihanda para sa aming lahat. Gabayan mo po kami kasama ng aming buong pamilya, sa lahat ng mga sumusubaybay sa kanilang mga pamilya at sa buong sambayanan. Bigyan mo po kami ng kapayapaan at kagalakan sa aming mga upang sa gayon, kami po ay maging kaakit-akit at maging kagalakan sa iyong harapan. Ito po ay aming dinadalangin sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. So before tayo magpatuloy mga kapaglaong, so we will have our theme song na aawitin po ni Madam Ikay. This. World
Mindanao. Isu, kumusta ka? Niining panahona, lumalandong ka ba? Niining kalibutana, ang mga ilhanan, diya sa kalangitan, nagpamatuod sa pagbalik niya. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, halayo sa kamatayon, daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapagyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi pa walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, halayo sa kamatayon, daghang mayong lawas, kinabuhi na kalas, ug sa kaluwasan sila nangapagyas. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5. Kitang tanan mga tubang sa hugmanan ni Kristo, tanang binuhatag, maayo kautan, ug sa pagbalik niya kita pagahugman. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ka walay siguro, apan ang kamatayon sigurado. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma maoy kapakyasan. Kinabuhi ta walay siguro, apan diha ni Jesucristo, diha ni Jesucristo, apan diha ni Jesucristo sigurado. Igsoon, kumusta ka? Once again po, magandang hapon. Sorry po, medyo nagka-aberya. So thank you so much, Brother Jomar Abrenica. Kaya nga po, nagka-problema siya sa audio. Thank you so much for reminding us. And once again, from Southern Mindanao Mission, the Family Life Ministries Department, ito po yung ating programang Kristohanong Panimalay. And your host is Gina Miado po, the Family Life Director of Southern Mindanao Mission. And mga kaigsuunan, mga kapaglaom, sabi ko po, yung ating nakahook last week kasi hindi ko po nabasa yung mga naiwan ninyong mga message doon sa ating Facebook page. Yun lang po kasi ang aking nababasa. So last week, andyan din po yung Salog Hope Radio from Zamboanga del Norte. At ngayon, dyan din po sila, mga taga-Salog, taga
Zamboanga del Norte. Magandang hapon, maayong Bisaya ba mo diha? Maayong hapon sa inyong tanan. And salamat sa inyong pag-hook, no? I hope nga mabless pud mo tanan sa atong programa. And also, last week we have our Adventist World Radio Maguindanao na nakahook po. Sabi ko nga, I'm so happy na nakahook kayo kasi I came from UP Maguindanao, so kasama po tayo. And of course, last week, my greetings to Vance Villanueva from Samal. No, nag-iwan din po siya ng kanyang message. And also to Lovely Lynn Rabal. And kay Brother Lito Poliedo from Sabah, Malaysia. Thank you po na yung mga taga Sabah, Malaysia na re-reach po ng ating programang ito. And from Ruti Gumata, magandang hapon po sa lahat. Ma'am Eva Chris Laurente, avid fan ko talaga ito. Magandang hapon sa iyo. And from Eddie Bayeta from Parang Maguindanao again. Sana magkita tayo, Brother Eddie, no? And Luz Hongko. And also last week, Nelden Perales from Newland Lanton, General Santos, and from Lolita Aliosa. So thank you po pag-iwan ng message ninyo last time. So with Salvador Langurayan Jr. And also Winnie Ugdang. So thank you po. And Gina Mitante. I think taga-Arakan po kayo, Ma'am Gina. And ni Jowa Apas Reschli, tama bang pagka-pronounce, from Germany. Thank you po for watching last week and for today. So, babasahin ko po muna ito. Andito na yung ating taga Salug Hope Radio. Nasa Zamboanga del Norte. Thank you po. And to Ma'am Evelyn Bernie. No, good afternoon to all kapaglaom watching from Malaysia. God bless. No, God bless din po sa inyo, Ma'am Evelyn. And also watching si Ma'am Dagom, Ma'am Jenny. Thank you for watching, Ma'am Jenny. And also to Jomark Billones. No, so magandang hapon po sa inyong lahat. Please extend my regards to my uncle Pastor Edmond Bobo. Pastor Bobo, regards daw, sabi ni Junmar. And also from Norma Kalunsag. Thank you so much for watching, mga kapaglaom. So ngayong hapon, once again, dito na naman po tayo sa ating programang Kristohanong Panimalay. And our Kristohanong Panimalay, I know you already have memorized this one, that we are heaven-bound because our journey is that we are going home to heaven. Uuwi po tayo ng langit, no? And also, since uuwi tayo ng langit, we have the vision that we should live with heavenly culture. So paano tayo mamuhay ng heavenly culture na nandito tayo sa world na ito, sa mundong makasalanan, but we are to live a heavenly culture. So paano natin gagawin yon? Dapat meron po sa ating mga buhay, meron tayong pagmamahal, meron tayong kagalakan, meron tayong kapayapaan, pagpasensya, kabaitan, of course, kabutihan, katapatan, then pagkamahinahon, at saka pagtitimpi. Yan po ay makikita natin, that is the fruit of the Spirit that can be seen in Galatians 5:22-23. So, mga kapaglaom, set na po tayo lahat. Meron po tayong vision. Uuwi tayo ng langit and meron tayong ano ang ating gagawin, mamuhay tayo na meron tayong kultura ng langit dito sa sanlibutan. So, ngayong araw po, ang ating text po ngayon is makikita po natin sa Matthew 7:24. So, kung i-extend po natin yan hanggang verse 29, yan po yung sinasabi ni Matthew na how to build a house. So, paano daw tayo magpatayo ng ating bahay? So, sabi niya, kung ang bahay natin ay nakatayo sa isang bato,
So, kahit anong problema ang darating, wala pong mangyayari doon. No? So, it will stand firm. Whatever problems or trials that will come, it will stand firm. So, yun po yung ating foundation. At sino po yung rock, yung bato na sinasabi ni Matthew na ating foundation? Yan po yung ating Panginoong Jesus. So, mga kapaglaom, from Lorna, Ma'am Lorna Tanyongon Imlahi. Regards to my daughter, Lorny Imlahi at Isulan. So, dyan po sa mga taga-Isulan, magandang hapon po. Ma'am Lorna, magandang hapon din po sa iyo. And also, si Brother John Mar Abrenica, taga-Hope Salug pala ito sila. So, relative mo, si Pastor Bobo, ang layo naman, no? Pero at least, magka-relative tayo kasi meron kang relative dito. Ayan. So, magandang hapon. And, our Kristohanong Panimalay, ang ating pong i-discuss ngayong araw is the influence of habit. Ano ba yung habit na sinasabi mga kapaglaom? So yan po yung ating tatalakayin. Kasi yan po, yung habit na yan po lagi ang dala-dala natin wherever we are. Saan man tayo papunta, yan po yung ating dala. And it is formed in our panimalay. Diyan po sa ating mga tahanan, diyan po namomold. 'Di ba? Sabi natin, ang ating tahanan is the first and the best natin na diyan tayo namomold, diyan tayo nabubuo. It is our physical, spiritual, mental, lahat po ng aspect ng ating buhay, diyan po yun siya na nabubuo sa ating tahanan. So the influence of habit, which can be seen in our family. So ano ba yung habit na tinatawag natin mga kapaglaom? Pag sinabi nating habit, yan po yung routine na behavior, yung ugali natin na routine na lagi nating ginagawa, no? Repeated, no? Laging paulit-ulit, regular, and usually, pag sinabi nating habit, minsan hindi mo napapansin na ginagawa mo na pala or sinasabi mo na, no? Just like yung mga expressions natin, those are habits. Kasi subconsciously, no, unconsciously, hindi mo napapansin pero ginagawa mo na, and that is our habit. Sabi po yan ng American Journal of Psychology. So, pag sinabi nating habit, mga kapaglaom, this is a settled tendency of, or this is a usual manner or of behavior. Yung bang, yan na, lagi, no? Basta yung mapansin nyo, yung friend ninyo, yan lagi yung ginagawa niya. Yan yung kanyang habit kasi. So, mga kapaglaom, we should know that habits are not innate. Ibig sabihin, hindi po siya nilagay dyan sa iyo na yan yung dyan ka nagsa-start. Katulad ng, when we talk about sa mga baby, yung mga baby natin, yung mga newborns, bakit nila ginagawa? Yung reflexes yan, no? Yung mga reflexes just like nasusuka sila, or tayo, even tayo malalaki, nasusuka tayo pag merong nakabara sa ating lalamunan. That is a reflex. Yan po yung ginawa ng Diyos na common nating ginagawa. Just like pag umuubo tayo, mga kapaglaom, pag inuubo po tayo, that is a reflex. Reflex yan na gusto ng lungs natin na ipalabas yung mga mucus or ano bang nandoon sa ating lungs, gusto niya yun ipalabas. Kaya, that is a reflex. No? So, that is innate. Pag sinabi nating innate, naka-package mo po yan. No? Naka-package yan, nandyan na yan. Whether you will learn that or not, nandyan na yan. No? So, pero pag sinabi po nating habits, that is acquired. Nakukuha po natin. No? So, saan natin nakukuha? Usually, sabi natin, saan ba yun? Usually, ang habit ng isang tao ay nanggagaling po sa isang bahay. Sa kanyang pamamahay or sa kanyang family. So, thank you po, Ma'am Joy. Ma'am Joy Hilbero, see you po. And thank you for watching. So, si Ma'am Joy, yan po yung aking researcher. Yan po yung aking nagbibigay ng aking mga topics
or sa mga problema po na minsan may mga nagtatanong sa akin na hindi ko po kayang sagutin, nagre-refer po ako because Ma'am Joy and Pastor George are expert in family life matters, no? So thank you po Ma'am Joy, and also for Wilmarie Arsenia. So watching from Leyte po. So good afternoon sa taga Leyte. Welcome po kayo sa ating Kristohanong Panimalay na program. So, mga kapaglaom, habits are not hindi po siya nakalagay dati sa ating mga sarili, but nakukuha po natin. It is acquired. So, what is the impact of a home to an individual's habit? So, ano ba yung impact ng isang pamilya sa isang individual, sa naging habit ng isang individual? So, first, influence your mood. So ano ba yung paano na mo-mold yung iyong habit? Ano yung impact ng ating bahay? Because when we talk about our tahanan, yung ating pamamahay, it is the one that influence your mood. 'Di ba mga kapaglaom, paggising mo na maganda yung aura ni nanay, 'di ba? Yung naka-smile si nanay, 'di ba ang ganda din ng buhay? Feeling ng mga bata, alam nyo, nagkakaroon din sila ng kagalakan. Kaya nga, pinsan tinatanong nila, Ma'am, sabi may nagtatanong sa akin, bakit itong aking anak laging nakasimangot, no? Laging nakasimangot. So I am asking, ikaw po nanay, lagi ka rin po bang nakasimangot? Because if you are like that, well, of course. May nagtatanong, Ma'am, bakit itong anak ko ang tapang-tapang? Sino bang matapang sa bahay? That is my question. Because, sabi natin, that is innate. That is nakukuha po yan. That is the impact of the home. No? Yan po ang nakukuha ng mga bata. So, pag nagtatanong, bakit itong batang ito palaaway, yung lagi bang nakasimangot or hindi maganda yung ugali? The question is, ano ba yung meron sa bahay? Because, sabi nga natin, lagi nating sinasabi sa mga nanay, mga tatay, always set the mood of your children in the morning. Paano po yung ibig sabihin? So kaya nga pag nag-worship tayo, dapat lagi pong nakasmile para at least yung mga anak natin kahit nakasimangot, nagkakaroon na, 'di ba sabi natin contagious yung smile. So malilipat doon sa kanila, and then in the end, no? Magiging masaya, magkakaroon sila ng magandang mood, no? So, influence the mood of the children and of course, sa mga husband or sa mga wife, no? 'Di ba? Pag isa sa atin nakasimangot, yung nanay nakasimangot, so may influence din, dadalhin ng asawang lalaki yung masamang mood doon sa kanyang trabaho. So with the mother, no? Kung masama yung mood ng lalaki. And another is, impact your motivation to act. So yan yung impact ng bahay, ng ating pamamahay sa isang individual, sa habit ng isang individual. It impacts the motivation to act, no? So ano ba yung, for example, yung bang ang bahay ninyo hindi na linis, no? Yung mga plato hindi na nahugasan. So, yung motivation mo is, the motivation to act is nagugulo. Imbes na nakaset ka na sana na, of course, pagising mo sa umaga, eto yung gagawin mo, nakaset na sana. Pero paglabas mo ng kwarto, yung magulong setting ang iyong nadatnan, or sa mga parents, na pagkagising ng mga anak ninyo, nakita nila na nag-aaway kayo. So what will happen? Imbis na they have the good night rest, masaya sana sila, pero nakita nila na medyo magulo sa loob ng bahay. And then, what will happen? It impacts their motivation to act. Parang ayaw na tuloy nilang kumilos. No, ayaw mo nang, hindi ka naganahan kasi nawala yung that is the impact, no? Hindi mo na gustong magkilos. And another is, yung impact ng bahay, no? Yung how important is yung ating tahanan sa isang individual habit. It facilitate
of discouraged interaction. Of course, pag sinabing in your family, and pag magulo yun, pag meron hindi maganda, just like nagagalit yung nanay, yung tatay, of course, nagkakaroon ng discouragement. Or, sabi nga, merong isang nanay, sabi niya sa akin, alam mo itong anak ko, ma'am, kung makasagot sa akin, wagas. Yung bang, sabi ko, ano po yung wagas, ma'am? Sabi niya, yung makasagot sa akin, kala mo kung sino. Because, I think, I asked, ano ba yung ginagawa natin no, sa ating family? Because it facilitate or discourage interaction. Hindi siya nagsasalita. Merong isang nanay nagrereklamo, hindi daw siya kinakausap ng kanyang anak. So, ang sabi ko is, kinakausap mo rin ba yung inyong anak? Or maganda ba yung mood sa bahay para maging maganda yung inyong interaction? So, isa po yan. And another impact of the home to an individual's habit is that the home creates or reduce stress. So, kaya nga, pagkahapon, lagi kong sinasabi noon sa mga mother sa school, no, yung mga maliliit na bata, sabi ko, please po, sa mga parents, pagdating po ng ating mga anak, yung mga maliliit nating anak, pagdating po nila sa bahay, dapat po all smile tayo. Bahala na pagod tayo because it will create or reduce stress. Kasi pagdating nila sa bahay, pagod na sila sa school, nasa-stress na sila sa school, pagdating na nila sa bahay, nakasimangot pa ang nanay, nagagalit pa ang tatay. So what will happen? Nagkakaroon po sila ng stress. No? Sumasapaw, umaapaw yung kanilang stress. Pero kung maganda yung mood sa bahay is, it reduces stress para sa mga bata. So what are the different types of stress? No, ano ba yung habits? Ano ba yung different types of habits natin? So, before that is Jimmy Gasta, maayong hapon kapag laom. Jimmy, kasi Jimmy, kaya matakot ako magsabing sister ka ba or brother ka ba? No? Maayong hapon sa imuha kapag laom. Thank you for watching po. And Angel A, mayong hapon Ma'am Gina, watching from Tibao SDA Mlang District. So, Tagamlang. So, sa mga Tagamlang, mayong hapon, maayo nga hapon sa inyo tanan. Ilunggo na dra tanan, di ba no, sa Mlang? So, pero I know, makakaintindi naman tayo ng Tagalog. So, what are the different types of habits? Pag sinabi nating habits, we have the motor habits. Yan ba yung laging ginagawa, no? May mga habit tayo na unconsciously, just like blinking of the eye, no? Yung mga ganon. So, those are motor habits, yung ginagalaw yung ating katawan, muscles, no? So, when we talk about intellectual habits, yan po yung dapat na nabubuo sa ating pamilya. Pag sinabi nating intellectual habits, yung bang that is a good observation or good observation, yung magkakaroon tayo ng logical thinking, yung bang sa ating mga parents, nagkakaroon ng habit yung ating mga bata, if we do have this one, yung bang, kunyari, tayong mga parents, before tayo mag-react, yung bang kailangan proactive ang tawag. Pag sinabi natin proactive mga kapaglaom, yung bang pag may sinabi ang isa, yung asawa mo, may sinabi, or yung mga anak mo may sinabi, nag-iisip ka muna, ano ba yung pinagsasabi niya? Before ka magre-react. That is proactive. Hindi na, pagsalita niya, is agad-agad, ayun na, nag-react ka na kaagad. Reactive yon. Pag sinabi natin proactive, that is an intellectual habit. Yung bang pag-isipan mo muna, ano bang pinagsasabi nito, ano bang topic ng taong ito na nagsasalita. No? So, that is an intellectual habits. So, pag meron kang ganyan, it is learned from the home. So, kung ganyan yung napansin ng ating mga anak sa atin, paglabas nila ng bahay, ganun din po sila, proactive din po sila. Then, we have also the habits of character. Ito na po tayo. When we talk about habits of character, it is by repetition of acts that habits are
established and character is confirmed. So, yung ating habits of character, yung bang nare-repeat, no? Nare-repeat yung ating mga actions, yung ating mga intellectual habits, and it is the one that established character. Yun, na-i-establish po yung character natin or ng isang tao. So, ano ba yung habits of character? Yan po yung ating mga emotional habits. No? Yung bang nakasmile. Meron akong kasama sa church last Sabbath. Alam nyo, gusto ko yung habit niya. Kasi yung habit niya is, merong nagsispeak dyan sa taas, nagre-react talaga siya. No? That is a habit. 'Di ba nakita niyo yan? Pag yung may nagsasalita, 'di ba? Ako kasi, ang habit ko is, pag may nagsasalita, mas nakakaintindi po ako pag meron akong ginagawang something. No, nagsusulat ba ako? Mas nakakaintindi ako kaysa kung nakikinig ako sa kanya. Pero, meron din iba na yung attentiveness. Makita mo talaga and then nagre-react, sumasagot. Those are habits of character. 'Di ba? Merong mga ganon. And meron din pa tayong example din po ng ating mga habits of character, yung pong helping hand, no? Yung bang matulungin tayo, no? Or marunong tayo tawag diyan, time management. Marunong tayong magdala ng ating time, tapos marunong tayong mag-trust ng tao. Those are habits of character. Iilan po yan sa ating habits of character. So, also, gusto ko lang daanan, baka malimutan ko mamaya, from Joanne Katap, watching from Sunshineville, Cavite. From Cavite, magandang hapon po sa inyong lahat dyan, sa taga Cavite. Andyan din po yung aking anak sa Adventist University of the Philippines. So, kay Dawan, I hope you are watching also, anak. And also to Jerlyn Bakuna. Si Ma'am Jerlyn po, she's a teacher and also she's minister's wife. Na-assign po sila sa Alyosan. Ma'am Jerlyn, maayong hapon sa inyo tanan. And to Jeline Cañete Bacos Abuelo Aligarbes. Magandang hapon po, ma'am. No, and, itong aking best friend from Arakan, Ging, from Jenibet Granada, magandang hapon po, regards kay Caleb, and of course, sa tatay ni Caleb at sa mga kapatid ni Caleb. Magandang hapon. Ay, maayong hapon gali, no? So that is our habits of character. So kung matulungin tayo, that is a habit of character, no? Yung bang marunong tayo magdala ng ating time, hindi tayo nagagalit, yun. Those are habits of character. So how shall we form habits in the family? So paano tayo magpo-form ng ating habits sa ating family? So first, mga kapaglaom is, ito po, when we talk about forming the habits in our family, tayo po ito. So usually, it started with the couple, no? Family, sa nanay at sa tatay. So lagi lang po, no, di ba nanay at saka tatay? Because tayo pong mga nanay at mga tatay, tayo po ang source ng everything. Di ba? So, what is the first? You are to invest your time. So, mga parents po, eto kasi, sabi na, ma'am, wala talaga akong time sa aking mga anak. Most of us. Marami po tayo na ang ginagawa natin is meron tayong mga katulong kasi wala tayong time mag-alaga sa ating mga anak. Kaya nga po, alam nyo, sa mga nanay dyan na hindi nagtrabaho kasi inalagaan yung mga bata, I really salute you. No, grabe. Heads up talaga ako sa inyo because kayo yung mga ulirang ina na tinatawag. No? Kasi pag sinabi nating ulirang ina, kayo yung talaga, kayo yung nag-mold sa inyong mga anak. Invest your time. Kaya nga, isa sa mga topic natin, sabi nga natin, parents, be intentional. Ano bang be intentional? Sabi ko nga, pag sinabi nyo sa mga anak ninyo na mag-outing tayo ngayong oras, bukas, merong time, merong date, dapat tuparin nyo po yun. Invest your time.
Kasi kailangan po yan ng ating mga anak. So, invest your time in studying the scriptures. Pag nag-worship po tayo, give time on our worship. No? Kasi pag nakita ng ating mga anak na tayo ay nagmamadali during the worship time, sila din po, ganun din po ang gagawin. So, invest your time in praying, invest your time in being with your children so that makita po nila yung magandang habit na nandyan sa'yo, kakapihin po nila. Kaya nga sabi ko, sabi ng isang nanay, ma'am, alam mo po, yung nanay ng yung batang yan, grabe talaga siya ka-studious. Yung bang lagi kahit saan nagbabasa, no? So sabi ko, usually yung mga ganong bata, sila yung mga anak ng mga teachers. Kasi yung mga teachers laging nagbabasa, laging nagsusulat. Kaya ganun po sila. That is a habit. Invest your time with your children with what you are doing. No? Another is, inspect our foundation. So mga kapaglaom, kaya nga sabi ko, pre-marriage counseling, before po tayo mag-asawa, please, know your foundation. If ready na po ba tayo? No? Kung ready na po ba tayo, kasi of course, pag sinabi natin mag-aasawa tayo, chances are, malaki talaga yung chance na magkakaanak tayo. So since magkakaanak tayo, dapat, we should know our foundation. Ano ba yung, saan ba ako nakaugat? Because, that is how shall we form habits in the family. Kasi kung strong yung foundation natin, whatever problem na mangyari sa ating pamamahay, still, we will stand firm. Sabi po ng ating text ngayong araw. And another is, how shall we form habits in the family? Of course, ensure maintenance daw. Dapat magme-maintain. Ibig sabihin, hindi lang po ngayong araw ako mabait, hanggang sa buong buhay ko, dapat mabait. Kasi yung kabaitan ko, kakapihin po yun ng ating mga anak. So, that is, how shall we form habits in our family? So, mga kapaglaom, habits may be modified, but seldom change. Ito po yung ating tandaan, mga nanay, mga tatay, yung ating pong habits, no, hindi, pwede lang po siya na modify, nababago. No, pwede siyang mabago, of course. Pwede talaga. If the person, magsabi siya, ma'am, eto na talaga ako, ma'am. No, meron akong mga students noon, na mga college, na sabi, hindi na talaga ako kaya magbago, ma'am, kasi ganito na talaga ako. No. That habit may be modified if you want to. Kung maging open ka lang. Sa mga malalaki na dyan, na mga tao, na mga bata, kaya po i-change. Yung mga matatanda, kaya rin po i-modify. But you cannot, seldom, you can change. No? Pero at least merong kunti na pwede siyang i-modify. Pwede naman siyang baguhin. So, mga kapaglaom, what the child sees and hear is drawing deep lines upon the tender mind. Especially po sa ating mga young minds, sa ating mga maliliit na mga bata, ano po yung nakikita nila? Remember, yun po ang tama. Diba? Nasa kasabihan yan, sa lahat ng, sa mata ng bata, lahat po ay tama. So, once formed, pag na-form na po yung ating habit becomes more and more firmly expressed upon the character. So, lalabas po yan sa ating character. No, yan na po yung ilalabas natin kasi yan po yung habit na na-form sa ating pagkatao. So, roles in the home. So, eto na po. Ano yung role natin sa ating bahay, sa family natin? The mother, the father, and of course, the children. Ano po yung role natin? Be an influencer. So, yan. Kasi alam nyo po, mga nanay, mga tatay, hindi na po natin kailangan mangaral sa ating mga anak. Kasi yung ating mga anak, mas nai-impress sila pag na-action po natin. Be an influencer. So, sabi ko nga, the influence is the highest form of ministry. And next, of course, be a role model. So, mga parents, mga kapatid na mga malalaki ng kapatid, dapat magiging role model po tayo sa ating mga maliliit. And, of course, yung diniscuss natin last time, ano ba yung role mo sa iyong family? Breaker ka ba? Or fakers ka ba? Or peacemakers ka ba? No? Makers or breakers of their lives.
So, yan po yung role natin sa ating bahay. So, how can we be good influence to our children and form good habits in them? So, paano yon? Of course, sabi niya, meron daw po tayong habit of sobriety. Ano ba yan? Meron tayong temperance. Kahit po ba yung gusto na nating magalit, please po, wag muna. Meron tayong pagtitimpi. That is the fruit of the Spirit. No? Living a heavenly culture. Meron daw tayong self-control na heavenly culture pa rin. And meron tayong habit of economy. Pagtitimpi. Ibig sabihin, yun na nga. Di ba sa ating mga Seventh-day Adventists, yung lesson po natin last week, sabi nga na habit of economy, hindi daw po tayo sige gasto, no? Kaya nga sabi ko, dapat bibili ako sa June na. Sa June na lang. Hindi na muna ngayon. From February until May, wala akong bibilhin. Sa June na yon. Habit of economy, joke po mga kapaglaom. Pero, pag sinabi nating habit of economy, marunong po tayong gumasto sa wastong pinaggagastasan. No? So, habit of sound, no? Yung sensible conversation. Kung nagjo-joke po tayo, pwedeng tumaas ang boses, pag-joke lang yon. Pero usually, mas maganda kung yung tono ng ating boses is hindi naman monotone. No? Yung bang merong nagalit noon sa akin na patient. Sabi niya ganyan, can I talk to your chief nurse? Sabi niya sa nurse namin. Tapos, sabi ng nurse, sabi niya, ma'am, kausapin ka daw. Sabi ko, okay. Pero sabi ng nurse, sabi niya, lahat na lang ma'am, from AM shift, afternoon shift, nook shift, lahat na ng shift, inaway niya na nurse. Okay. So, nung pumunta ako sa kanya, sabi ko, yes po, sir, good morning po. Sabi ko yan. Sabi niya kaagad sa akin, ganun ka rin. Sabi ko, yes po. Oo nga, ganun kayo lahat. Sabi niya ganyan. Sabi ko, ano po ba ang ano po ang pwede kong maipaglingkod sa inyo, sir? Ano pong reklamo po? Sabi niya, ganun nga kayo lahat, pati ikaw, ganun ka rin. Sabi ko, ano po ang problema? Sabi niya, ganun ba talaga kayong mga nurses? Kung magsalita, parang walang feeling daw kasi, walang feeling ka, ano po, sir? Kahit nagagalit na daw siya, ano po, sir? Yes po, sir. Ganun pa rin daw po, no? Sensible conversation. So, habit of sound, no? So, actually, we are just training ourselves to be kind. Kasi nurse po yun, no? Mga nurses. So, that is also in our home. We should train ourselves to be sensible the way we talk. No, pwede namang sumigaw, pero at least kung nasa joke time yon. Pero, kung maganda yung usapan, nasa sensible yung sound. So, that is one of the influence. Then, habit of patience and courtesy. So, kailangan meron tayong pagpasensya and meron tayong paggalang. And also, remember parents, these habits are not gained without diligence. Now, without diligence, close watching over self. So, ibig sabihin, yung habits na yan, hindi po yan nabubuo. Hindi po yan nakukuha kung hindi po tayo diligent, hindi po tayo regular. Dapat, kung ngayong araw hanggang sa buong buhay natin, ganun pa rin tayo. No? Close watch over self. Bantayan po natin ang ating mga sarili because we are the one training our children. So, and also, yung mga habits na yon, we can gain that one if we truly surrender to God. So mga kapaglaom, dapat po, meron po tayong Panginoon na sinosurrenderan ng ating lahat. So remember, no, that small action are important. So sa mga nanay, mga tatay, yung maliit nyo lang po na mga aksyon, importante po yan, nakikita po yan ng ating mga anak at nakakapi po yan nila. So, every course of action has a twofold character and importance. So, dalawa yan, no? Dalawang bagay lang yan. And it could be virtuous, no? Yung righteous, yung tama, or it could be vicious, yung bang masama, no? Masama. So, dalawa lang yan. And, right or wrong, according to the motive which prompts it. So, depende po yan. Kasi pag sinabi natin, pwedeng right, pwedeng wrong po yan.
And a wrong action by frequent repetition, ito po mga kapaglaom, yung frequent repetition ng mga hindi tama leaves a permanent impression upon the mind of the one doing it and also upon the mind of those who are seeing and hearing it. Kaya nga, pag lagi nating ginagawa, nasusunod, nakakapi po ng ating mga anak. And even to us, pag lagi nating ginagawa, kahit mali po siya, nagiging tama po siya. Kasi nagiging habit po natin siya. So, little pranks and errors may seem to be amusing, no? Ito po yung ginagawa natin sa mga bata, niloloko natin sila, tapos saya-saya natin, no? Narinig natin yung ating mga anak maliit, nagsabi ng bad words, uy, na-enjoy ka. So remember, those seem to be amusing when the child is a baby and they may be permitted and encouraged. Parang ino-encourage, sige, go, no? Magsabi ng mga ganon. But as a child grows older, they become disgusting and offensive. Kasi nagiging habit niya yun. Pag malaki na ang bata, nagsasalita pa rin siya ng hindi maganda, that is already offensive. Hindi na po siya maganda. So, mga kapaglaom, learn the bad more readily than the good. Ito po yung tandaan natin. Yung ating mga anak, di ba, kung ano yung mga masasama, mas madali po siyang natutunan. If you will ask me why, no, 'di ba? Kung ano yung masama, ano yung hindi mo gustong ipagawa sa kanila, yan yung natutunan nila mas lalo. Because they learn more readily than good. No, mas madali kasing kapihin yung masama. So, if you question me why, the answer is because we are living in this sinful world. No? Malaki kasi yung yung force ng masama dito sa atin. So, bad habits agree best with the natural heart. Ito po yung kasi yung ating mga puso. Natural heart natin, makasalanan po talaga. And things which they see and hear in infancy and childhood are deeply imprinted upon their minds. So mga kapaglaom, ito po yung ating tandaan. We are molding habits to our children, to our young children, to sa mga malalaki na po natin na mga bata. And we should remember, all of us, na yung mga nakikita, nagagawa, naririnig nila will be deeply imprinted upon their minds. So mga kapaglaom, God-fearing parents will deliberate and plan as to how to train their children to right habits. So tayo pong mga parents, tayo po talaga ang pinanggagalingan ng lahat. So kailangan, we should have the drive na kailangan po, meron po tayong plano na ayusin po natin pag-train yung habits ng ating mga anak. Because, be watchful, mga kapaglaom. In childhood and youth, the character is most impressible. No? So, doon, pag malaki na kasi, yun yung sinasabi ng mga Bisaya, lisod na kaayo balion ang sanga kung gahi na. Kung matanda na, mahirap na. So, the power of self-control should then be acquired. So, yan po yung sa atin. It should be acquired. And, more than any natural endowment, the habits established in early years decide whether a man will be virtuous, no, victorious, or vanquished in the battle of life. Ibig sabihin, yung ating mga habits, dyan po, no, natin madedetermine, no, yung ating kung magiging victorious ba tayo sa ating buhay or pwedeng maging we are beaten in the battle of life. No? So mga kapaglaom, tayo po yung nagte-train, no? Which when we talk about habits, yan po yung ating mga anak. We are forming what our children are. So meaning to say, mga kapaglaom, we must be watchful with what we are doing, especially in our home, because dyan po yung mga maliliit nating mga bata or yung mga anak natin na malalaki na, those people are also watching us. No? So from Sydney Lapinig, no? Thank you very much po for watching and good afternoon everyone. And si Jeline pala sa sa Banwalan, Tumblr.
under sa district po ni Pastor Tangayan. Shout out daw po kay Ma'am Nerissa Tangayan, our Family Life Ministry Leader. So may hapon sa inyo diha, Ma'am. And Ma'am Eva Chris, hello Ma'am Gina, mayong hapon mga kapaglaom. Praise the Lord. Praise the Lord po for watching also Ma'am Eva Chris, no? And also we have Sonia Mugot Dumas watching from USA. So good afternoon to all people sa side po ng mundong 'yan, no? So magandang hapon sa inyong lahat diyan. And for those na hindi ko po na-mention yung inyong mga names, pero dito po sumusubaybay sa ating programa, my prayer and my greetings of good afternoon po sa inyong lahat. And mga kapaglaom, we are to make habits, a good habits. We are to train our children in the home. Gagawin po natin yon because we have the vision, we have our journey is heaven-bound, and that we have our vision that we are going home to heaven. So mga kapaglaom, ang atong Kristohanong Panimalay gusto pong magparating ng pasasalamat sa inyong pagsubaybay, sa inyo pong mga pagbati at na nakabigay ng inspirasyon sa ating pagbibigay buhay sa gawain ng ating Panginoong Hesus. Marami pong salamat and God bless. When I say God bless, mga kapaglaom, sabi ko po last episode din ito, when I say God bless you today, it is just like whispering a prayer of the Lord may give you good health, good day, enjoy life with the Lord, may God enlighten your path, and may God will always give you more strength and more courage, and may the good Lord keep you safe and your family. Once again, God bless po and good afternoon. See you po next Tuesday, same time po. Hope Channel, Southern Mindanao. You could have walked away. You could have left the world in shame. So let us wander lost and unknown. And you could have easily said this is more than you could take. You could have turned around and walked a different road. But to our surprise, you chose life against every odds, to show your heart, to prove the truth that you alone are God. Because of love, all of the world was changed. There is a brand new page in the story now. Forever was rewritten. Because of love, I have eternity. When you gave to me the one thing that I don't deserve. No, I can't believe the price that I was worth. Because of love, there is a ray of hope where only darkness used to be. And we can see the light that leads us home. Or we can have a life that even death can take away. Before the power of your love won't let us go. So I have come to honor the one who gave this gift of grace, the only one that's worthy of my praise.
when you gave to me the one thing that I don't deserve. No, I can't believe the price that I was worth. Because of love, tomorrow is a place where heaven is a promise that awaits. Because of love, all of the world was changed. There is a brand new page, and the story now forever was rewritten. Because of love, I have eternity. When you gave to me the one thing that I don't deserve. No, I can't believe the price that I was worth. Oh no, no, I can't believe the price that I was worth. Because of love.